Mabaw! What's up mga sanong sana? This is Yan. And this is Jelen. And welcome back to our channel! Yes, so for today's video mga sanong sana, kakain na naman tayo! Yes, kainan na naman! So, pero, hindi ko alam kung magagawa ko ba yung modus ko. Yung balutin mo ako sa... Yun lang yung alam ko. Yes, so, hindi ko alam kung magagawa ko ba yun. Pero, let's just see kung gagawa ko yun. So, samahan niyo kami at kakain tayo dun sa resto na kakain na namin. Let's go! Let's go! Yes! So, nandito na kami mga sarisa na sa Kusina Hinaros, Yes, yes. so, sino yung mga kasama natin sa no? Tara, samahan nyo kami at ipakilala namin sa inyo kung sino yung mga kasamahan namin. Yes. Tara, let's go! So, ito yung mga kasamahan namin. Talas Vlog! At Sinay! At sino? Philip Tanaka! Sige na eh. Para saan eh? Para sa kwan. Contact racing? 6? Ano 6? Last night? Ginjo oy! So karon namin yung mga pagkaon na rin namin kanina dynamite. Diyan na po tayo ko na rin kanang tuna pa nga with ginamus. Tinit dyan. Diyan na po tayo sa kakandirong rice day. Diyan po tayo ko na rin kanang manok. Na may pork sisig, pansit, na rin kanang ito rin sa ningin-lingin may? Lato. Dato. Na Ano yung bestseller na to? Guys, so actually, ganun pa si Canton is good for 5. Kung sa Korean pa mo ni Jap. Yes, oh, bestseller na eh. pero ang best seller dyan nila, Mon is the best seller. O kani. Dinhira ni na po tahe. Dagat ko ayun. Bakon mo ha, hindi mo mabuang. Welcome to Showtime. Wow. Ano si Inay, nasutan na nila. Updated ka dyan ko stalker ko. Hi, Doc. Ikaw, bahala ko yan, basta busog. Mabaw! Mabaw, palihog! Pilip, pilip! Number ko dyan, number. Sabaw! Sabaw ba, uy? Sabaw ba? Tinuot ko yun. Tinuot ko. Dili ikaw ba na lahir? Eh, may grupo ha. Bunga mo na. Tinuot May tirapod. Tinuot ko yan. Mga gawin yun, eh. Let's go!
talagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya ima. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao. Iyong sabaw, Sa runway ay kurang. Paglipon mo ito. Game of playground. Bahala mo yan. Ito pa na. Ato sa to. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Abita mo guwap. Now from the top, make it drop. That's a rap. That's a rap. Now get a bucket and a mop. That's a rap. Okay, nakuha kang sabaw. Ito din yung pagkakas. Lamay kayo lang pagka... Tilok jud kaayo ang mga pagkaon. Oh, di ba ang bukog fresh na fresh ang bukog. Wala ka fresh name mo. Yes. No, pa day jud, di ba? Hoy, ang bayro na. Yung itim. So, yun ang mga salita namin. Tapos na kami kumain. So, hindi na ako nakapagsalita kanina kasi may music. So, malakas pa yung malakas. Malakas pa yung tingog na. So, yun. Ito yung mga kinakain namin. So, naubos na namin lahat kasi busog ako nang na yun sa lapangan. Kanang, oh my God, ko to sa mig. Taman tayo. So, yun na nga mga sunod na. Yung pansit nila dito is really, really good. So, yung mga foods nila dito, worth it talaga. Ah, my God, tatay, natingog na! So, worth it yung mga foods nila dito. Ang sasarap talaga. Lami kaadyo, kung binulanan pa. So,